pa. Ano tigla? Ah. Malang kanos. May isawin. Namukon ka pa. Bangon na ya, di pa? Carbon. Hindi mo. Parang. Carbonize. Yan na magiging itom na yan na ba? Ha? Hindi man. Magiging itom na yan. Mainit. Bantayan ko talaga yan. Magiging na. Nakulod. Baribin. Mabantayan mo yan. Mainiton. Wala din. Mainit yan. Hindi pa sigarilyo mo.